mag-spend an overnight sa isang abandonadong simbahan dito sa Vietnam, ang abandoned French Villa Church. Oh my God! Ito na talaga yun, tunay na extreme. Ang mga ruins na naririto ay matatagpuan sa Bavi Mountain. Napakalamig dito dahil ito ay 1,100 meters above sea level. Ito ay tinatawag na French Hill Station dahil na rin sa pananakop ng mga French sa mga Vietnamese 100 years ago na ang nakakalipas. Ito ay pinaniniwalaan na may almost 200 abandoned French houses ang nasa paligid. Naabandona ang almost 200 houses kasama na ang church na to simula na makalaya ang mga Vietnamese sa kamay ng mga French. And the most creepy part is, dahil mahigit isang siglo na ang nakakalipas simula nung maabandona ang church na to, naglipanan na rin yung mga kwento ng mga taong nakakita ng mga espiritu na naglalakad dito at kung minsan ay doppelgangers. Dahil dyan, hindi ito masyadong pinupuntahan ng mga turista dahil sila ay natatakot baka yung mga espiritu ay sa kanila ay sumama. Medyo ginabi kami sa pagpunta. Nakakatakot yung daan at hindi ko pa alam kung tama pa ba ito. Guys, so hindi ko alam kung saan na ito mapunta kasi parang iba na to pero may kalsada pa kasi, so diretsuhin na namin to. Pwede naman bumalik kapag dead end, pero ito yung daanan, men. Yan, and super creepy. Alam mo yung parang daanan sa wrong turn. Uy. Tara. Tinuloy-tuloy pa namin kahit hindi kami sigurado kung dito ba talaga yun. Napakadilim pero maya-maya lang nasa tapat na pala namin ng simbahan. Ito na yung church, pare, ito na. Ito na. Ito na, uy. Overnight? Sinubukan kong pumasok sa loob para makita kung ano bang meron dito. Wala rin silungan dito. At pagpasok ko, ito ang tumambad sa amin. Oh my gosh. Oh, cross. Yung design ng simbahan na to parang mga simbahan na mapapanood mo sa mga movie. Right now we're inside a ruined church from 1800s. Maliit lang ang simbahan na to at sa tagal na rin ng panahon yung ilang parte nito ay nagbagsakan na rin. Kinain na to ng mga puno. Hindi lang maliliit na puno, malalaking puno. Okay guys, so ngayon katatapos lang ina-intro. Habang nag-i-intro ko kanina, may mga nagpaparamdam na agad. May naaninig yung mata ko na naglalakad na kulay white. May mga boses sa banda rito na naririnig. Hindi ko alam kung rinig ng mic yun. Naka-sensitive mode ba ako? Shit, sayang. So hindi ko alam kung narinig ba yung kanina habang nag-i-intro. But super creepy intro pa lang. At the moment it's guys, sobrang dami namin problema ngayon. Iuna sa lahat, dito tayo sa gitna ng kagubatan, men. At nakalimutan namin pumili ng pagkain. Ngayon pre, pwede naman sana Grab. Ang problema, walang service, walang signal. And kung bababa tayo ngayon, yung motor walang gasolina. Hindi natin alam kung makakakit pa ulit. Wala kaming mga dalang pagkain, wala nang tindahan dito at wala kaming choice kundi bumaba. Sa aming pagbaba, may nakasalubong kaming mga Vietnamese. Nagtanong kami kung may bukas pa ba ditong bilihan at meron daw. Kaso nga lang sa pinakababa pa ito. In short, 30 minutes pang biyahe. Sinabi namin na hindi na aabot ang aming gasolina. Agad naman silang tumulong at binigyan kami ng isang bote. Ngunit bigla akong nagulat nung nagpa-picture yung dalawang couple. Subscriber pala sila at willing silang samahan kami hanggang siligtas kaming makabalik. Pre, sasamahan nila tayo para bumili ng pagkain.
Thank you. Bumiyahe na kami bago pa magsara ang mga tindahan. Napakadilim at talagang nakakatakot ang daan. At pagdating dito, binili na namin ang lahat ng aming mga kailangan. Guys, salamat kila ate. Guys, thank you very much for guiding us. Can I go to the church with you? You wanna come, guys? Yeah. Yeah, sure. So, they wanna come? Let's go. Gusto daw nila sumama, kaya bumalik na kami at dumiretso na sa simbahan. After 30 minutes na nakakapagod na biyahe, sa wakas nakarating din kami. Okay guys, so time check. At the moment, it's 9:16 and babalik lang namin dito. Bumili kami ng pagkain at nagpag-assislang. And we got our new friend out here. What's your name, guys? My name is Nga. My name is Ton. You wanna go in? Okay, let's go. Pumasok ulit kami sa loob dahil gusto daw nila makita. First time din daw nila dito at maraming araw kwento-kwento tungkol sa lugar na to. Yun, nakakatakot pa rin. Nawawala lang yung takot ko, tol, kasi may kasama tayo eh. Pero yung takot eh. Please, sabihin ko lang ako. Hindi ko alam kung anong nararamdaman nila dito, pero maya-maya lang bigla siyang nagmamadaling lumabas. Go back. What? But I have to go back. Yeah, you have to go back. Yes, yes. Sorry. Thank you so much. Okay, thank you. Nice to meet you. Bye. Nice to meet you. Drive safe. Bye. Hindi ko alam kung bakit takot na takot sila at nagmamadaling umalis. Pero sa tingin ko, meron na silang nakita o naramdaman. Wala na. Like what I've said, even locals are scared in going in here. Naglatag na kami ng pwedeng mapaglagyan ng gamit. Naghanap na rin ako ng mga kahoy para makagawa ng bonfire. Kinailangan namin to dahil sobrang lamig talaga. Pre, isa sa na-realize ko tayo pa lang yung kauna-unahang Filipino YouTuber na makakapag-document ng overnight experience dito sa church na to. Kaya naman guys, subscribe nyo na yan. Kumakain kami ng hapunan ng mga oras na to nang may biglang may magparamdam. Timelapse lang dapat yung gagawin namin kaya pinatay ko yung camera ko. Buti na lang binuksan ni Joash yung kanya at maya-maya lang ito ang nangyari. Nagkakatuwaan kami ng mga oras na to. Nagkukulitan, nagvo-vlog si Joash at maya-maya lang ito ang nangyari. Nagulat kami nang biglang yung helmet na nakasabit ay biglang nalaglag. Naka-record ka diba? Oo. Hindi masyado malakas yung hangin ng mga oras na to. Nakuha ko yun. So guys, time check at the moment, it's 10:27 PM. And nagkakatuwaan kami, kumakain kami, nang biglang yung helmet sa likod namin is biglang nalaglag and nakuha yun ni Joash sa camera niya. Kasi kumakain kami tapos siya naman nag-video siya. Tapos caught on cam na biglang nalaglag. Kaya nabahala humusga kung anong nangyari dyan. Tinuloy na namin ang pagkain sa mga oras na to. Nang maya-maya biglang umambon. Guys, ewan ko kung nakikita niyo yan. Yung ambon nagiging ulan na. Lipat kaya tayo. Tara, hanap tayo ng bagong spot. May naisip si Sleng na idea. Pagdidikitin yung motor at lalagyan ng maliit na bubong para may sisilungan kami. Gumawa sila Sleng ng DIY na tent. In case na umulan, hindi kami mababasa ng todo. Pumasok na kami sa DIY tent namin at dito na kami nagpahinga. Okay guys, so at the moment, it's 10:56 ng gabi. Daming dito insekto, sobrang dami, iba't ibang klaseng insekto. May tipaklong, may ipis, may lamok, may butterfly. Dadapo lahat sa'yo, may cricket. Nakaka-anxiety, mamamay pumasok sa tenga mo lahat eh. Di ba lumilipad? Tatalungan ka. Oh, wow. Nagpapahinga kami at unti-unti na rin lumalakas ang ambon. Kaliwat kanan na rin ang kulog at kidlat na para bang may nagbabadyang panganib. Ayan na. Kandong nyo muna. Ayan na. Lagay mo dito Lakas na ng ulan pare. Guys, naririnig nyo ba yan? Ang lakas na ng ulan. Ayan! Holy cow. Oh my God, ang lakas. Kailangan namin i-troubleshoot ang lahat dahil natatanggal sa pagkatali ang bubong namin. Walang tali. May tali yan, nasa ano kay Joash. Naku. Naku tayo dito pa. Lumalakas na yung ulan dito. Yung ambon unti-unti nang naging ulan. At maya-maya lang, nabalot na rin kami ng hamog. Oh my God. Guys, grabe. Lalabas ako kahit umuulan. Tignan nyo. Oh my God. Sobrang kapal ng fog. Zero visibility. Kung aalis ka, hindi ka makakaalis. Tignan mo naman. Baka sabihin nila sa ano lang yan eh, sa bonfire yan. Hindi posible bonfire yan. Wala nang apoy yung bonfire. Wala nang apoy yung bonfire. Oh my gosh.
Ayan oh. Ang kapal ng fog, men. Biglang kapal yung fog. Tara pre, silong tayo. At pagsilong namin, dito uy. na dumating ang ulan. Ha? Punta ko dyan? Oh, mga basa. Ano naman pare, yung katabi natin si Bahan, oh. Matakot na lang tayo kaysa mabasa tayo. So okay na yun. Alam mo ba, na ang pinaka nakakatakot na lugar hindi sementeryo. Ano ba? Simbahan. Yung mga multo nila, dito nagpupunta para manghingi ng tawad. Balik tayo. Pare, ano ba? Nagtitrip ka? Pare, nagkukwento ko ng ganun. Dapat di ka muna nagkukwento. Eh, mas okay nang matakot tayo kaysa mabasa tayo. Ano ba yan? Okay na to. Para tayo langgam dito, pare. Mas okay na to. Wala kami masilungan, guys. Ito lang, oh. Yun lang yung silong namin. The rest, wala na. Pre, kamusta kayo dyan? Gastik, yan na. Lakas ng ulan. Oh my God! Bumalik kami sa motor dahil nababasa din kami dito. Kaliwat kanan yung kulog at kidlat at talagang nakakatakot. Hindi waterproof yung tent mo. At least gugulong yung pababa. Ito ang sitwasyon namin dito, guys. Unti-unti na rin tumulo yung aming bubong. Kaya wala kaming choice kundi bumalik na naman. Ito lang yung pinaka-safe na pwede namin puntahan. At wala kaming choice. Pre, pahingin nga plastic. Guys, gastik. Nababasa na kami ng ulan. Oh my God. Hindi ko alam kung saan ko lalagay yung camera ko, pre. Napakalakas ng ulan, nagputik na ang paligid at kaliwat kanan pa ang kulog at kidlat. Oh my God. Guys, so binalot ko na yung camera ko kasi sobrang nababasa. Punta tayo sa compartment, pre, ng motor. Ligo na tayo ulan. Tinakbo ko na yung ulan at nilagay na yung camera ko sa compartment. At sa oras na to, basang-basa na ako. Samahan pa ng lamig at hangin. Ito na talaga yun. Tunay na extreme. Grabe. Pinasok din namin yung loob. Pero wala talagang masisilungan. At this moment, grabe din yung effort ni Sleng. Yung bit-bit niyang bag na yan, it's a 17 kilos. Sleng, ang tindi mo. Ang bigat niyan. Kala ko magiging normal overnight lang to. Pero grabe. Oh my God. Ang layo namin sa civilization, promise. Isipin nyo guys, 30 minutes away sa mga bayan. And 2 hours Ayaw tumigil ng ulan at bigla kaming may naalalang isang importanteng bagay. Kanina kasi nakalimutan tayo. Usually ginagawa natin yan, every content, every places na pinupuntahan natin, nagpe-pray tayo. Pero kanina pre, nag-pray lang tayo bago tayo umalis. So ngayon, pagdating natin dito, hindi tayo nakapag-pray. So ito na siguro yun, pinapaalala sa atin na meron tayong nakalimutan na hindi natin ginawa. Pray tayo. Nagdasal kami upang humingi ng tawad at tulong sa nasa itaas. Sa mga oras na to, hindi namin kontrolado ang lahat. Hindi namin hawak ang mga pwedeng sakit na dumapo sa amin o aksidenteng mga pwedeng mangyari. At higit sa lahat, hindi namin kaya patigilin ng ulan. At alam namin na siya lang ang may kaya nun. Jesus name mighty we pray. Amen. 2 minuto pa lang ang nakakalipas. Pero Guys, 2 minutes pa lang, simula nag-pray kami. Humina yung ulan. Ganun ka-powerful. Gastig! unti-unting tumila ang ulan at nawala na rin ang kulog at kidlat. Humina yung ulan, men. Sinabi mong pray, walang imposible sa Panginoon pare. Kahit ano pa yan. Guys, seryoso. Isang palakpak muna. Isang palak muna pala kay Lord. Palakpakan talaga. Yay! Guys, ginagawa ni Sleng lahat. Guys, sa lahat ng mga nakapanood nyo, si Sleng yung behind that. And I think Sleng deserve a subscribe. Pabuti natin ng 100k subscribers si Sleng ngayong taon, no? Yun! Thank you, Lord! To God be all the glory. Sa lahat, sa buong channel ko, to God be all the glory. Siguro palo to sa amin. Na baka alam mo magaling ka na. Oh, ito ulan, bang, wala kang may silungan. Guys, halos wala ng ulan. Wala ng ulan, guys. Grabe, nagdasal lang kami. May naalala lang ako na verse Jeremiah 33:3. Call unto me and I will answer you. Ito yung naririnig nyo ngayon is ano na lang to, yung kapag umahangin, yung sa mga dahon-dahon,
Guys, sobrang lamig dito. Ang lakas ng hangin. Yung naririnig nyo ngayon, hangin yun. Isipin mo nasa Tagaytay ka or nasa Baguio, tapos madaling araw, December. Ganon yung lamig. Tapos humangin, batas basa ka. Ito na nga yung extreme na ginagawa nila Zark na na-experience ko din. Na-experience ko, grabe. Ikaw ang isang patunay na yung ginagawa ni Zark, ginagawa namin. Ginagawa natin ay hindi scripted. Walang Mismo. scripted We dito. don't script things, Walang guys. scripted dito. Ano yun? Nagrenta ako ng fire truck. Pakunin mo to. Pahintoy mo rin. Grabe. Pagkatapos ng isang malakas na ulan, kailangan naman namin patuyuin ang lahat. Although kumikidlat-kidlat pa rin, pero at least wala ng ulan. What happened tonight is a memory of a lifetime. At the moment guys, it's 12:57 a.m. And hindi ko alam, hindi na ako natatakot talaga. Feeling ko yung dalawa kaya hindi na tuloy may naramdaman yun. Hindi na ulit nasundan pa ang malakas na ulan na dumaan, kaya dito na lang kami nagpahinga at nag-antay para sa 3 AM challenge. Time check, it's 2:59 ng madaling araw. At sobrang lamig. 3 AM challenge. Ikutin natin yung buong church. Sinimulan namin ito sa kaliwa paikot. Ano mo naman yun? May ano pa oh. Sa mga gilid nito ay dito natin makikita ang mga bintana at ang lahat ng mga ito ay gawa sa simento. Ano yung likod? Sa likod nito ay merong isang krus at ito ay nakaukit sa bato. Tumumba na rin yung puno. Yung laki niyan. Ang bawat dingding ng simbahang ito ay napakakapal na bato. Ginawa ito para mas maging matibay laban sa mga kaaway. Ayun nga no. May lamesa pre. At maya-maya patapos na dapat kami maglibot nang bigla namin makita to. May bago pang nagano dito, may nag-camp dito. May nag-camp na rin. At maya-maya sa gitna ng lamig ng panahon, may biglang mainit na hangin na dumampi sa mga balat namin. Oh my gosh. Naramdaman mo mainit na hangin? Dumaan lang. No? Nasa lubong tayo, pare. Doon pa lang, pre. Pinagpatuloy pa namin ang paglalakad at maya-maya eto na naman yung hangin. May mga nalagpasan akong puno na may pulang tali at maya-maya meron ako nadaanan pang isang puno at ito ang pinakakaiba sa lahat. Yung mga susi. Ay, pare, may ano sila dito eh, no? Kumbaga, ano? Dyan nila sinasabi. What? Nagkasabit sila ng mga susi. Kilabutan. Ito, susi pa to. Ritual ba to? Siguro, ito kasi pag may ganito, parang ritual na to eh. Tignan mo, pare, may pulang tali. Oo nga eh. Hindi lang yan once na nakita ko. Kanina ko pa ito napapansin sa mga puno at akala ko normal lang ang lahat ng ito. Ayun, may mga susi sa baba. Ayun, may mga tali, oh. Hindi namin alam kung ano ang lahat ng to. Please comment down below kung ano sa tingin mo kung ano to. At ano man ang nangyari kagabi, isa itong buhay na patunay na may nasa itaas na nakakadinig sa amin. Siguro nagkataon lang, pero para sa akin, hindi. Isa itong paalala na kahit saan man magpunta, lagi mo siyang isasama. Always stay safe and always remember, be limitless.